Okay mga idol, welcome sa panibago ko na namang travel motovlog. Isang mahaba-habang biyahe na naman mga idol ang ating tatahakin ngayon. Bago ang lahat, gusto kong pasalamatan yung mga nag-sponsor sa rides ko na ito. Unang-una, maraming salamat sa First Time Moto Main. Maraming salamat sa Gile Helmet Philippines. Maraming salamat sa Immortal Motobag. At syempre, hindi mawawala dyan, maraming salamat Thursday Punk Clothing. Yan. Yung Thursday Punk Clothing nga pala, nilabas na nila yung design ng Scene of Lust at saka Scene of Gluttony. So ito yung design na yun mga idol. Yan. Sa mga fanatic dyan ng 7 Deadly Sin sa Netflix at gusto nyong kolektahin yung iba't ibang klaseng design, pito po yan. Bawat scene po, iba-iba po yung design. PM nyo lang po ang Thursday Punk Clothing. Napakamura lang po na t-shirt na yan at napakaganda ng quality. Bale, pupunta ako ngayon sa meeting place namin ng mga kasama ko. Yes, you heard it right. For the first time mga idol, may makakasama tayo sa ating biyahe. Mabiyahe kasing Mindanao sila boy first time at ibang tropa. Punta sila Mindanao at sasamahan natin sila. Pero hanggang dito lang ako mga idol sa Matnog. Diyan lang ako sa Bicol. Then tutuloy na sila pagkatapos nun. Ako uwing mag-isa. Sanay naman ako magbiyahe mag-isa. Suot ko nga pala mga idol itong bago nating helmet. Yan napaka-astig ayos no. Niregalo sa atin yan ng kaibigan nating si Idol Boy First Time. Maraming salamat Idol. Shoutout Gile Philippines. Napakalupit na helmet na to mga idol. Mas komportable ako dito kasi magaan siya kumpara sa dati kong helmet. At yung tela na ginamit napakalambot. Baka makatulog ka sa biyahe sa sobrang lambot ng tela. Maraming salamat Idol Boy P sa regalo mong helmet. At ito na yung lagi kong gagamitin sa mga long rides ko. Asan kaya sila? Dito daw yung meet up sa SM Valenzuela. Asan na sila? Bro. Oh. Let's go. Handaan natin, Antipolo, magkukubaw na lang tayo, tapos kaliwa tayo Aurora. Bahala kayo bro, susundan ko lang kayo mag ng way. Kasi hindi ko alam yung pupuntahan natin ngayon eh. Ang dami niyong gamit. Ito sa akin, may madami yan, dala ko yung kusina. May pang kayo, camping? Meron, may kumpleto. Dala ko na yung cabinet ko. Pinapanood ka namin kagabi, gusto makatulog kami. Buti nakatulog kayo. Matulog naman. Ayos. Okay mga idol, jump off na kami. Naway maging maayos at ligtas ang aming biyahe. Sana makarating kami ng maayos sa aming pupuntahan at ganon din sa pag-uwi. Naway makauwi kami ng maayos at ligtas sa aming mga pamilya. Itong mga to, mahaba-haba pa yung babiyahin na ito. Sa Mindanao pa to sila. Ako hanggang dyan lang ako mga idol sa Matnog, sa Bicol. Grabe, napakadami ng dala nila. Mukhang maglilipat bahay itong mga to. Si Idol Boy P, ayun dala niya daw yung kusina niya. Napakadami ng dala nila. At ayun, si Lasadik may dalang helmet. Mukhang mamimigay siya ng helmet sa daan. Sino kaya ang mapalad na mabibigyan nito
May dala silang Gile helmet. Kay Idol Boy Piata yan, ipapamigay niya. Tapos may dala din sila na DC Monorack. Tapos may dala rin sila na Immortal bag. Marami yung ipapamigay ni Boy P ngayon. Kaya abangan nyo sila dyan sa Mindanao mga idol. Sana all naka-intercom. Naka-intercom silang tatlo. Hindi kasi ako bumibili ng ganyan mga idol. Kasi syempre alam niyo naman, usually solo ride lang talaga ako. Kaya hindi ako bumibili niyan. Wala rin naman akong paggagamitan. At yun nga, first time ko mag-rides ng ganito ka layo na may kasama. Excited na ako sa kung ano yung mangyayaring adventure sa rides namin na to. Okay mga idol, biyahe na ulit kami. Tapos lang namin mag lunch dito sa Tanay, Rizal. Inulan kami kanina doon mga idol, bandang Marikina ata yun. Kaya basa yung damit ko. Basa rin yung pantalon ko. Okay, update muna tayo. Nandito na kami ngayon sa Pililla, Rizal. Time check 1 PM na po. Ang kulit to. Ganto kami bumangking, yan, ganyan. Grabe yung dala ni Boy P. Napakadami. Ayun no, may side panniers siya. Tapos may top box pa. Tapos sa harap may Immortal bag pa na malaking nakalagay. Yan, mga ipapamigay niya yan sa dito sa Visayas at Mindanao. At dito na rin siyempre sa Luzon, yung mga madadaanan niya. Kaya abang-abangan nyo lang mga idol ang grupo ni Boy P papunta dyan sa Mindanao. Ako kasi hanggang dito lang ako sa Matnog, Sorsogon. Then pag nahatid ko na sila sa Matnog, sa port, balik na tayo. Biyahe ulit ng mag-isa. Woo! Chillax! Chillax wide. Oy, medyo maaraw na dito. Laguna na ata ito mga idol. Bali yung kasama nga pala natin mga idol ay si Boy First Time, si Lasadik, si MotoGP, at yung isa nakalimutan ko yung pangalan ng ano niya, ng YouTube, Dart Moto Vlog ata. Tapos si Biyahe with Ken, yan mga kasama rin namin yan. Si Biyahe with Ken galing siya sa Mindanao, sa Davao City. Tapos nagbiyahe na siya, nandiyan na siya sa Bicol, sa Legazpi na ata siya ngayon. Sasalubungin niya kami mga idol dyan sa Legazpi. Then sasabay na siya pa Mindanao. Siya yung magiging guide nila Boy P. Si Biyahe with Ken, siya yung magiging guide nila sa biyaheng Mindanao nila. Lumban. Nasa Lumban na tayo mga idol. Time check, alas 2 na po ng hapon. Malis tayo sa Manila 9:30. Mahigit 4 hours na rin tayong bumabiyahe. Okay mga idol, dito kami dadaan sa Caliraya Lake. First time kong makadaan dito.
Caliraya Lake. Ano? Caliraya Lake. First time ko makadaan dito mga idol. Pwede bang maligo dyan? Sarap maligo ah. Umuulan dun, no? Kitang kita dito. Okay, update tayo mga idol. Nandito na tayo sa Lucban, Quezon. At alas 3 na po ng hapon. Medyo makulimlim talaga. Huwag naman sana umulan. Bali madadaanan namin dito yung Kamay ni Jesus, yung simbahan dyan. Naku, bumubuhos na yung ulan. Wag naman po. Napakadilim ng ulap. Approaching na kami dito sa town proper ng Pagbilao, Quezon Province. Ayan. Malapit na kami sa Bituang Manok, yung tinatawag na Old Zigzag Road. Time check 3:40 na po ng hapon. Tinaambon-ambon kami ngayon. Sobrang kulimlim, oh. Sana wag naman lumakas. Napaka-hassle pa naman magbiyahe kapag umuulan. Napakainit ng kapote. Woo! Yes, inulan na kami. Ay, nako. Inabutan kami ng ulan mga idol. Pero malapit na kami sa Bituang Manok. Andito kami ngayon sa Pagbilao, Quezon Province. Bali mga idol, hindi namin i-straight yung biyahe namin pa Bicol. Mag-stop over kami dito sa kamag-anak ni Boy P. Dito lang sa Pagbilao, ay sa Atimonan. Okay, turn right na tayo dito mga idol. Dito tayo sa Old Zigzag Road. So paakyat na tayo dito sa Bituang Manok mga idol. Time check alas 4 na po ng hapon. Minalas-malas yung rides namin. Umuulan. Okay, approaching tayo mga idol. Andito na tayo ngayon sa Bituang Manok ulit. Pang ilang daan ko na dito, pang 4 ata. Ayun, si Boy P. Mali yung daan ko. Iba pala yung, nalilito ako sa daan dito mga idol. Hindi ko alam kung sa pupunta ng kaliwa or kanan. Oh, sayang. Sarap sana magpalipad ng drone dito. Kaso umuulan, hindi pwede. Bituang Manok, Bituang Manok. Yun, nakadaan din ako dito ng maliwanag pa. First time ko atang dumaan dito ng hindi madilim ah. Tuwing nadaan ako dito gabi, kaya nakakatakot kasi walang ganong mga motorista dito, mga sasakyan kapag gabi na, lalo na pagka madaling araw na, halos wala ng mga sasakyan dito. Yes, sir. Gusto biyahe? Ayos lang. Sir. Kasi ano, Boy P. Woo! Nako, mauubos yung tumimigay mo ah. Mukhang hindi naabot ng Mindanao ah. Ayun mga idol, nandito tayo ngayon sa Atimonan. Ayan, sinalubong nila si Boy P. Bali mga idol, dito na kami magpapalipas ng gabi. Bukas na kami tutuloy papuntang Bicol. Ang dami rin mga vlogger dito. Ayan. Sir, Ay. kasama niya. Sir, pangalan sir. JM.
Ito yung Madonna. Si Madonna. Ako pinagkaguluhan na. Mukhang hindi na makakaabot ng Mindanao yung ipapamigay niyang mga bag. Bro. Sir, selfie rin. Ay, Salamat, sir. Sir, kilala. thank you. Salamat. Thank you. Namula nga eh. Kasi kanina may tumamang ano. Ah, napuwing ka? Oo. Pagdating dito na Namula. Okay mga idol, tuloy na kami. Pupunta na kami dito sa tutuluyan namin dito sa Timonan. Makikituloy kami dito sa kamag-anak ni Idol Boy P. Dito kami magpapalipas ng gabi mga idol. Nakakatawa, ang daming pumunta na mga fans dito ni Idol Boy P. Naubos ata yung sticker niya. Mukhang hindi nakaabot to ng Mindanao. Yeah, alright.